Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. So yun, no, kung napanood nyo yung soundcheck natin dito sa bagong gawang subscoop subwoofer natin, nandito yung ano, no, yung last vlog natin. Check nyo na lang guys, no, yung soundcheck natin sa mga nagtatanong ano daw yung naging output ng audio na subscoop. So yan, ngayon ay ituturo ko naman sa inyo kung paano yung basic ano, no, basic Versatex textured paint. So unahin natin yan sa loob. Ito yung ano natin, no. Ito yung Versatex textured paint natin. Sa mga nagtatanong kung magkano to, is nasa 650, no. Bali 4 liters siya. Ipapakita ko na. So Dutch Boy Versatex textured finish, no. So mabibili to guys sa mga paint center, sa mga malapit sa inyong lugar, no. So yun guys, sa mga Team Basic yan, shout out po sa inyo. Stay tuned lang kayo, no. Tuturo natin yung basic tutorial paano mag textured paint. Peace. So yun guys, bali nabuksan na natin yung ating Versatex. So ganito yung itsura niyan, no. Parang may buhangin. Yeah. So unahin na natin dito sa loob yung ano na, yung ating subscoop. Yan. Bali dito. Tapos dito sa loob, no. So yan, bali dito sa textured paint. So wala na kayong ihahalo, no. So ituturo lang natin yung basic na ano, no, kung paano gamitin yung textured paint. So walang advanced ano to, no, walang advanced technique. So mas maganda guys, kapag magbe-Versatex kayo, nakalagay yung ano, no. Nakalagay yung mismong speaker para yung sa dito, no, yung sa harap mismo ng speaker or yung paglalagyan ng speaker is hindi mabigyan ng textured finish, no, kasi baka kapag nilagay niyo yung speaker is may ano na, no, may parang singaw na. So mas maganda naka lagay yung ano, no, and then iwasan niyo na lang na mabigyan ng textured ano, no, textured paint. I-apply lang natin yan guys. So yun, bali tapos na natin yung sa side ng speaker. So pwede na tayo dito nyan, dito sa side. We'll be right back.
gamit natin guys, no, roller cotton, so para maging textured siya, no. So ayun yung bali magiging niyan. Magiging finish niya. Kung sa tingin nyo is hindi pa siya ano na yung rough surface, so kailangan yung dagdagan yung ano no, yung Versatex na i-apply nyo para mas lalong gumanda yung pagka-textured niya, no. So nasa sa inyo guys kung ilan, kung gaano karami yung ilalagay yung textured paint. Yan. Yan, no. Tansyahin nyo na lang, no, kung gaano karami. Kung gusto nyo mas magaspang, so pwede nyo dagdagan ng ano, no, ng textured paint. So kung gusto nyo medyo pino lang, so kahit yung saktong ano lang siya, no, pero para sa akin okay na yung ganyan na appearance, no. So ilalagyan pa natin dito yan. Yan yung dalawa na yan. A few moments later. So yun guys, no, bali natapos na natin yung Versatex dito. Yan. So dito na yan, no. Tapos dito sa labas. Ayan. So naglagay din ako ng ano, no, na stopper para sa takip, no. Para kapag nalagyan natin ng takip is hindi magano, no. Hindi papasok dun sa loob. So ayan. So i-Versatex na natin dito. Tsaka sa labas para mapinturahan na natin ng black, no. So yun guys, no, bali dito na tayo sa pinakalabas. So yan, bibigyan nyo lang, no, yan. Papahiran nyo lang.
So tinitignan niyo yung ano, tinitignan niyo yung surface niya, kung pantay-pantay na ba yung distribution ng ano, ng Versatex paint. So makikita niyo naman kung pantay-pantay na siya. Yan, kapag nagganito na yung ano niyo, yung roller niyo, so maganda nang ano, ihagod, no. Di ka mukha yung mayroon pa siyang laman. Pag di pantay-pantay yung distribute niya, is ano siya, no, nag-slide lang yung roller. So dapat kapag ano na, so ayan guys, no, tignan nyo. Ayan, ano, makikita nyo kung gaano ka ano yung surface niya. Depende sa inyo, no, kung gusto nyo mas magaspang or pino. So kung gusto nyo mas magaspang, dagdagan nyo lang yung Versatex. Kapag gusto nyo ng pino, so kahit konti lang, no. So yun guys, no, bali tapos na yung ating pag-Versatex ng subscoop. Papakita ko lang, no, kung paano yung texture niya. Ayan. Ayan guys. So hindi siya gaano ano, no, hindi siya magaspang. So yung ano lang, no, parang saktong-sakto lang yung pagka ano niya, pagka rap surface niya. Ayan. Ayan. So kapag napinturahan ng black yan, makikita natin yung ganda ng ano, no. So bakit kailangan na i-Versatex? So ano lang din to, no, pang kontra din sa mga ano, kapag sa basa sa tubig, so hindi kagad papasok sa ano, no, hindi kagad papasok sa plywood, ano, para ano din siya, no, parang waterproof. Maganda rin yan yung Versatex paint, no. Ganyan yung ano niya, no, yung pagka